أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. Ya Allah, saksi kami engkau yang memakin kami semangat kawan Islam yang memakin kami penanawag yang suiman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salawanu bantugan na balair bantugan Allah. Salawatan tanu sunabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusto mga sahabat yan, na gusto mga pamilya niyan, na gusto lang sumila pidoron sa kaya pangulad wagamatan wagama Islam. Pemanintan ko Allah, diyan gaya mumusawiratano sa ngulalan sa mga bantingan ko wagamatan wagama Islam na barakat nrakatan Allah nakasabapan sa katagumpiyatan na gusto katagumpia o mga pamilya tano na gusto katagumpia o ingat tano. Sa manahiman to mga orip no Allah na mga dua kapituloy man to labas sa kay Ramadan na etaralbi na diyang kutuwa di tano di kapaka preparado sa butuwa kapagalawatan usang Ramadan. So, isa importante ay pagalawatan o Ramadan na so kapakabugar o paratiyatan o Allah sabab sa mga tao na misabab ko paratiran sumisindaw ko mga rarbiran na ipagkadaliran so kapakataling mo Ramadan. Ganon, so mga tanda mga mu'minin at yung kanang kapupungin dawairan ko kapakataling mo Ramadan. Tanto siran ang mabububaya hugay na sumambuso mga munafikin na tanto siran makan dedarasag umararata ginawairan sa kapakaraniyang kay Ramadan. Mangurip no Allah, isa ko mapia punggulo ang tanong na diyang boto kapakabugar o paratya tanong na so kapakabugar o paratya na ay sindadan yan ay tumading yan na so kaso atano ko kipapantag tanong ko Allah sama na yan na iman to na ay pumagusayin tanong naso kang bilang atawi ko kang bilang atawi tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan gaya kang bilang atawi ko Allah na maunahon sa Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gusto mga nabi, gusto mga rasul. Siran mga manusia manan yan na mga bilang ataw si ko Allah ko kaya paguyog-yugiran si sadyang kadunya sabab sa baluin sila kaladiwan baluin siran ladiwan sadyang kutu kipupantagan si ko Allah subhanahu wa ta'ala niyari Allah ta'ala sa Quran nadyang kutu katuruyan a'udhu billahi minas syaitanir rajim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أمنا yan na miyamad wirkano ladiwan o di na perawatan so o nabi amana yan na asugu Allah di na so perawatan niyo o di na ladiwan niyo na madadalam
si ku usuku Allah aso Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa manuto na so pinggulaulan yan na yatano perawatan na gusto o mga katuruyan na gusto mga ulaulan yan na gusto mga paparangan yan. Isa ko perawatan tano ko Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sukan bilang atawin yan si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Iti sabab aso Allah ta'ala na niyabantugian mambuso Rasulullah sa katiruan yan wa innaka la'ala khuluqin azim. Manan yan na miyapati dalam kadniya Muhammad si ko kabilang ataw tantua mapuro. Manan yan nasudin si Allah ta'ala imiyantuk ko Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa minisampes kanyan si ko pipupuruan kabilang ataw. Yang kaya kang bilang atay si ko Allah na ron pugunot adyang ko to kapagpaka bagru para tiyaya na gusto kapagpaka bagru simpa ko Allah na ginan ipag-usayin tanong iman to. Unang tanong din adyang ko to kinisugun Allah ta'ala sang ko to amanan yan na kapunan ang kupantanor kaysa diyang ko to kipapantagtanor ko Allah ay sanan ko kabilang tao si ko Allah subhanahu wa ta'ala at yung ko to kapunan ang kupanon o urip niyan. Yan ang ipagampagan na pag-usayin tanong si at yung ko to kapupunan ang kupan o manusia urip no Allah si ko Tuhan yan, si ko Allah sa kasangkop amanan yan ng gulanan sa kapamangli sa maap o kapamangli sa rila. Biturunan Allah ta'ala sa Quran sa surat Nuh. Bituru Allah فَقُلْ تُسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Bituruak natik Allah pamangni kanu sa maap kukad na niyo mata-mata anas kanyan natata paamanapi. Emanan yan na diyang kuto kapumang nitang sa maap si iku Allah na asaratuto ko mga puso tanong na swallahu ta'ala na manapi sa tamana manapi. Emanan yan na planas niyan rakotanong sa mga dusa tanong. Yursilis sama alaikum midrara na buto na niyan rakano so uran amarkas manan yan na uran uto baraka uran uto manan yan na mapapuno-puno riski yung mga limo mga kabarakat amekas kano na tutawbat kano si ko Allah na pagkauran ang kanon yan sa uran manan yan na limo ay diyan nga na uran na madudunan susun uran alimo agu uran murala. Diyan ko to uran alimo na igiram yakatana si kuma manusia na pagkuyag sa mga lupairan amatay. Maran yan na sa mga lupa adi pagutuan ng mga prapran na makatanaw ng kuta uran alimo na pagutuan ang mga prapran ng mga layarga, mga laybali si kuma manusia. Udi na sa mga unga amanan yan na mga lay arga kasabapan sa di ko sa umata. Gusto mga kaywiran na pumakalay arga, pumakalay bali. So, o katawan tanong, aso kadaklan ko kakawasaan si Kuliaw Lupa na si madadalam si Kuya amanan yan na mga perperana pakapungkul lupa. Taro mga kayo, gusto mananyan na mga wasapad na esapurna yan na so datu o mga perperan adyam kanan ilaw aginan ni ipugintaw tanong kuman mapita. Sa manutong na uma o di tanong di ka pananangkupan si Allah adyang ko to kapagapagdaklan yan si mga perperan arakatan. Yusilisana alaikum midrara. Buto ng rakan Allah, udi na sugun yan, so
suig ay sa kusundaron yan, pakapong kulangit na pakauran yan rakatano to sa uran al limo. Nasukman sa uran ay man yan na murala na anday kauran yan nagkapakay sakit ay man yan na minita na yan ko mga manusia. Udi na uran tiuba, udi na murala na miuran na tanto amiyakala na miya binasaso mga ingadu. Udi na mitaipon, udi na maran yan na lumiyapay na miyakapulang sa badaklata. So, diyan ka emeri Allah Ta'ala sa surat Nuh, naginan na uranan ng alimu. Apituru Allah, yursilis sama alaikum midrara. Ini sumpat yan noon, akituro ng Allah, وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Manan yan na pakadaklan yan rakanakan sa mga tamo, gusto mga wata, mga buwatan. Gusto kayang kanon yan sa mga pamumulan, ibarat mga asinda. Gusto kayang kanon yan sa mga lawasay. Manan yan na sabab sa diyong utawran na baraka, nakisabab pro napakadakal sa mga tamok tanong. Nakisabab pro napakadakal sa mga buwatan tanong. So, di pa makailay sa muriya taon yan, na inapiakan dakliran sa istighfar, napugansiran ng Allah Ta'ala sa muriya tao. Mga salihin, muriya tao, mga alay menang, mga dato, mga ulama, mga kawasa, dataruto. Wajal lakum jannatin misabab sa kuta maranyan na istighfar kapamani tanong sa maapsi ko Allah Ta'ala na singgayan tanong Allah Ta'ala sa mga asinda maranyan na mga kakawasan ay mga pamumulan pagkaulad so mga kakawasan tanong may pantag sa agriculture datar si sa Malaysia ay manto na dikumin sa ingdira ng kanan tamukiran. Ay malaminita mo ka Malaysia na kapamumulaan. Mga asinda, ang mga palm oil, mga asinda, ang mga rubber tree, mga asinda, ang barang-barang dun. Taman sa mga bulong, nagpangawak ako mga asinda iran. Wajal lakum anhara, buto ng rakanop ng Allah Ta'ala. So, mga lawasay. Manan yan, na mga lawasay ka mga laikipantag, mga lawasay ka mga lilingaw, mga lawasay ka dimbuli mga irrigation, mga lawasay ka dimbuli maranyan na mga patamu-tamukan o di na mga riski pagpakapunon. Ginanis Allah Ta'ala na sikurin ito na pagpanguragiskan yan sa tigyan na malakum la tarjuna lillahi wa qahra. Ino kanu ayatigen adinyo ikalaksu Allah Ta'ala sa salasla. Sebab sa suki kalkan ko Allah naknabadataro ki kalkan ko mga kaadniyan. Ay gira ikalak kaswarimaw na palaguyan ka. Gira ikalak kaswarimaw na manan yan na palabud na ka. Di kasuki kalkan si ko Allah na kabubayan ka sa Allah agubtubat kasi ko Allah, pagpakarani ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wakar khalakakum atwara, aswa Allah ta'ala, na inadang kanunian sa pisusuna patadib. Manan yan, na piyakitad man yan ratanwa, inadang tanong Allah, apun tanong sa marbugaig, na minitugalin tanong sa mimbati karugo, na minitugalin tanong sa sako, namin ito galin tanong sa ayamanan niya na miyakakukog si kutian ng mga ina, si kusulda piraulan, na inimbota tanok man na mipunta no sa diyang kutu ada kanug naguda kailay naguda kapamimikiran na piyang dotan mo Allah nakaswatan no tiro nakaswatan no mamimikiran nakaswatan no o ayamanan yan na melakalakad sa taman sa bitugas sa manusia manimbaluyat titu ang manusia mataw mamimikiran mataw gira-giray ko kapag uyag-uyagin sa kayaron niya. Inukano tati ko Allah
Adi kanurakan pagapas atau bat kanurakan nakalakan ako niyo, nasimba ako niyo, mata na sa kan ay titumia din rakano sa kaya pakapupang kataw kaya din rakano. Ini talon dugianon at tigyan alam taraw kayfa khalaqallahu sab'a samawatin tibaqa. Alam taraw kayfa khalaqallahu sab'a samawatin tibaqa. Bayran damay manggedegda udina bayran damay lay aki adna wallahu taala ko mga langit miya kapupang kata waja'ala al-qamara fihinna nuran waja'ala syamsa siraja nagubiluin yan roo suulan asindaw nagubiluin yan sualungan apalitan wallahu ambatakum minal ardi nabata Nasallahu ta'ala niya nadung kanunian apun kolopa sa lagid o makasasay barat kanun sa mga manguto thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja naurian yan napaka kasuing kanunian ruu mana pa kasuing kanunian puruman kolopa pagkagumaw kanunian sa sampurna kapakagumaw maana sa kapawiyagar katano kupang akupur tano pagkagumaw tano Allah Ta'ala kapag ipistigaran tano sa alungan na mawri po Allah diyan gay naungay ni o ayamanan yan nakapag-istighfar agyuti kabilang ataw mapuro si ko Allah Subhanahu Wa Ta'ala punanangkupan tanuro naman mapita sa keturo Rasul sallallahu alaihi wasallam at iginasakan na uman mapita na minuminus so makapito pulo kung makapag-istighfar si ko Allah mga minuminus so makapito pulo kurun makapamanganisa maap uman dunuto mapita na upama ko sa Rasul na pumanganisa maap ko Allah na ayapan sa katano na di tano din kapalawian at yung koto akap karibat tano na gusto kap kadusa tano uman mapita. Mangurip no Allah na dinan so number 1 uri na pagampaganay ayamanan yan na punggululan tano ko kapumbilangan tayo tano ko Allah. Pakadahon tano so istighfar astaghfirullah al-azim astaghfirullah al-azim dinan na tasbih tanwanan ko kapita-pita na gusto kagadi-gadi sasarin sa kapakadaklanan na kapupaka ranir ka adyang kaya mga limu Allah Ta'ala niya pangaluin yan kasuwin tano sa dimati adyang ko to ayat abiyati atano o mga tao mga papasang ikapamangni sa maak ko Allah Subhanahu Wa Ta'ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا na pitruwakan apang ni kanurakon sa maap udi na pang ni kanu sa maap kukad na niyo meron na so Allah matanas kanyan natatap baramaapan يرسل السماء عليكم مدرارا sama nanan na ini italunduginon si Korea no kapakadaklan niyo ko istighfar na butawanan ni andrakano so uran Marcus adyan ko tuwa pindiskas tano kagya uran limo na dito imbutonan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala si ko mga tao mga papasang ikapamangisamab ko Allah وَيُمْدِدَكُمْ بِأَمْوَالٍ na pagkadaklan yan rakano so pisusun ang mga patamu-tamukan Allahu Akbar mga bulawan, mga pera, mga muntiya, mga barang-barang adun ang mga lerga, mga tamok وَيُمْدِدَكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ nagu butonan yang terkanopan udi na
pemegang kanon yan sa mga wata iyo, babay mamad na mga wata, na mga salihin pen, manan yan na mga beramal, mga bilang tao, mga laymanang, mga dato, mga ulama, mga kawasa, ang mga laygagaw. Yan ang mga buhataan ng mga PPM. Buhataan ang mabaloy sira ng mga dato, ang mga untol. Buhataan ang mabaloy sira ang mga buhataan, ang mga salihin, ang mga ulama. Uri ng buhataan ang mabaloy sira ang mga kawasa, ang mga laygagaw. Ay madakla kawasa dagagaw niyan. Madakla dato di mauntol. Madakla mga wata, abot madakla wata, ugay naknaba mga baramal. Diyan. Lagi na mga buhataan na yung mga pipiya, yung kapitiro yan. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ. Nagbugang kanu Allah sa ayaw yan na mga pamumulan at pisusun. Mga asinda yaman yan na mga layarga, mga pamumulan, imbagay niyan rakano sabab sang kutu akya paragunta man yung sa diniw di kapamang nisang maap ku Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaj'al lakum anhara. Nago sunggay ang kanon yan sa mga lawsaig, mga lawsaig kepunan na menang, mga lawsaig kepunan na yamanan yan na kakawasan, mga lawsaig kepunan na bulong, mga lawsaig kepunan akatugumpia. Ibarat ang alaw sa iktanong sa Saranaw at betuan tanong sa Agus River na alaw sa igana na kaya po na nakakawasan. Sabab sa diyang ka na nakapatugang ka na naragsiyan, nagyan ni Ipsin daw at yung ka-electrification tanong sa isang kay Amindanaw. Nagyanan na bilyon na nan at kakuwasan na pera at yung kay amaran yan na parinta, yung ka-goberno tanong sa Pilipinas. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات. Bugang kanu Allah Ta'ala sa mga tamo, kagum mga buhataan, agum mga asinda, agum bugang kanu niyan sa mga lawsaig, ayaman niyan na mga limo. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Na inukano di pagapas ko Allah subhanahu wa ta'ala arong kanuron na pumangni ang gulalan sa salasla yun si kukiat na niyan drakano. So sama na diyan kay kapakapundaklatan ko istighfar napdanan sa diyang kutong akaprapita tanong po limo Allah. Prapitan tanong so limo yan. Gusto gagawin yan, gusto maap yan, na gusto kakawasaan yan. Mahurip na Allah. Yan ang ikituron Allah Ta'ala sa Quran. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ubanyo din pagito nga so limor kanu Allah na dinyo din maito. Ang kayo na di ko nga napas tanong. Na ino tanong psik ko Allah Ta'ala, ino tanong pangalimbabaan, kailangan tanong sumaapian, tanto tanong niyan ay inikapdi, inikalimo, pipiapian. Kaya no, na di po diyang kay napas ay bagay narakatan. Na ay di tanong di may panapas na uman isa ka minutos na mararani 20 tanong makaginawa. Yan ang so regular ang kaginawa. Na si kuya maran yan na isa ka oras na miya kasanggi butano agudugatos makaginawa si kuya sa ka oras. Si man si kusolda mau basalungan agus sumabasaguri na ayak kiginawa tano o oxygen agus nitrogen yang ko to pliw agus subsulda mundo na 20 ag 8,000 ag 800 tanong makaginawa o man mapita. Sa manuto na di mo nakaginawa na uman mapita na ditanwanan ko makira-kira.
Adiyang ko takalayan ko tanoy bali. Nila nyo so di pa makagino. Ang mga tao, amya nga, kaya ganatan niran so, pamilya iran, dunia iran, so langon taman iran. Miya di dalam sila sa kutalopa. Agito so tao di pa kaginawa. Nila nyo so di pa kaginawa, marag na kapaginawa niyan. At taman sa langon na tamo kiyan, napupuesaan niyan, nasar ka, mapamasan niyan, nakapaginawa niyan. Gina, nasa katano, naigira mapipiya ka pa kaginawa tanong, na mana martano, sumimba ko Allah, mana martano, manang ko pansi ko Allah, at yuto, pato tarakatano, sangkoto ay manan na kinikali-kali mo niya rakatano. Ikadua, punggulaw lang tanong, sangkoto, ikadua, punggulaw lang tanong, na diyong kuto, akasimpatan ron sa pakaisa-isaan tanong. Kaya manan yan, na pakatatanan ro so kasimbo ako Allah sa pakaisa-isaan. Tubo halos ada sa kutuayan. Sabab sa diyang kanan akasimbo atan ron na ginan sabab akyad na niyaratan. Kanaba diyang kaya tagutan sa dunia na kanaban na ayaman yan na sabab asalakaw arwar sang kutu antano masimbo su Allah. Ubid na tanudan ka so kasimbo ako Allah na kanabag tanu ku maniso kadatu Allah api alawon ataw ko dunia miyaw riya tao na sumimbo ko Allah na din na miniuman ko kadatu Allah na api alawon ataw ko miyaw riya tao na beradu sa sirang na din na miyal batiran ko kadatu Allah. Wait na yakapsimba tanong ko Allah, nagagaw niyan tanong penuto, sa diyang ko to akapamakadaya tanong, na gusto ka pa makasurga tanong. Ang kayo no, napigilay niya no antay malay tadong. Pigilay niya no antay malay tadong si ko Allah, sa kaya pipero no Allah. Pigilay no Allah, o antay manan yan, na ikapdiya na ginawa niyan. Kasimba tanong ko Allah, nakapdi tanong to sa ginawa tanong. So din yan simba su Allah, na adakap diyan sa ginawa niyan, na sumambu su Allah, na ititilaga diyan nun su apoy ko narakat jahannam. Na amay kaskanap simba ka su Allah, naknabang kayo manan su kadatu Allah, ubay na minikap di ka aginawang ka. Pitiro na Allah Ta'ala sa surat Ad-Dariyat, ayat ika-56, pitiro Allah, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ. Ayaman yan na piya kasabutan Allah Ta'ala apitero yan na وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Dadun asaba pakiad na ko kung mga manusia gusto mga jin ruar sa anak ko iran masuwasuat. Anak ko iran ayamanan yan na masimba o katatawiran ko kawyaw-yaw. Mahurip no Allah, diyan kanan kaya limu-limudan ko sa babay niya nakatano Allah. Nabay niya nakatano na antano si maka ayamanan yan na makatuga-tuga sa dunia. Antano si makapangakuwala. Antano si mapanimu alang natamok sa kaya dunia. Antano si ayamanan yan na maka pangalanda da sa jiga dunia. Di yang kaya na nirantano si na temporarya di tano si bukti pia kasay baratan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na datar tanubui o lumalalakaw aso minirong o di na dumike na maka dekat tanong sa libati na terus tanong man ko suwan tanong. Iturunan Allah Ta'ala sa Quran adyang kanan akiapayagan yan sa ayabu akiag na nirak tanong pantag na antanos kanyan di maswaswat. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Da akiad na ko mga jin agus mga manusia inuntabu na anak ko iran na pagkasimba. So kasimba ako Allah na ayamanan yan na mga unahan yan
Mga unayan yan, nasimba ko Allah, naso la ilaha illallah. Unayan o simba ko Allah, naso sambayang, so puasa, so nay haji, so akandiyakat. Yan ni unayan abituin tanu sa 5 rukun Islam. Yan ni mga pulau so o Islam, yan ni mga ala simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga sapakyan at yung kanan ang barang-barang ang mga klase ang mga simba na taro o antunay ni ba na mga sunat ang mga sambayang so kabati ako Quran so mga dhikr so mga katubat so barang-barang na simba taman sa mimbolip na mga simba at yung kanan na ayaman niyan na mga lasimba so kapaganat sa ilmu so kan jihad mga di na jihad na gina ni pipupuruan o di na pundyong o mga agama agama Islam. So taman sa sopan sumaro niya mga galubok tanong dataro kapamasad sa ridu na simba penutok Allah na gusto kapangabdi kasasad ka na simba penutok Allah na pembasa ni dia nga simba ko Allah Ta'ala na mini libet rakatano den bapi andang kaden na pagukasa so bala limang ka nagu anang ambatan so kailan ka na paled mga simba ayaman yan na may kas ka na mataw kaon sa diyong kutu akib suswat makaon ko Allah subhanahu wa ta'ala ibarat nakengka na pikiran ka swaswat ka utuk ko Allah makakangka na miyaka buger ka na miyaka pasang kay kasimbayang miyaka pasang kay mananyan nakandakwa na miya bali ang kutakang ka na simba baka turok ka nakagiyan deka ka